Domino effect ang naging epekto ng patuloy na pagsirit ng presyo ng langis, mula sa pagtaas ng pamasahe sa mga pampublikong sasakyan pati na rin sa pagtaas ng ilang bilihin. Isa sa mga pinakaapektado nito ang mga nasalaylayan, lalo na ang mga minimum wage earner. Araw-araw tinitiis ni Yvette at mga katrabaho niya ang init at pagod bilang isang kahera. Ayon sa kanya ay kulang na kulang umano ang nakukuha nilang minimum wage para sa gastusin nila sa pang-araw-araw, lalo na ngayon nagtataasan na ang pangunahing bilhin maging ang pamasahe. Apektado po. Siyempre, daming gastusin ngayon eh. So, daming bibilhin, mga babayarin sa bahay namin. So, sana mataas rin yung minimum wage as of nasolusyonan ng pamahalaan. Sa kasalukuyan, nasa humigit kumulang 435 pesos kada araw ang mga minimum wage sa rehiyon ng Bicol, isa sa mga rehiyon na may pinakamababang arawang sahod sa bansa. Kaya umaasa ang mga manggagawa na mas mapabilis ang aksyon upang maibsan ang kanilang nararanasan hirap. Sana mapakinggan po ang mga taong naghihirap as minimum wage na sana kaunting taas rin po sa amin. Habang patuloy ang paggalaw ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado, nananatiling hamon ito katulad ni Yvette na manggagawang Pilipino. Sa ngayon, nagpapatuloy ang ginagawang public hearing and consultation ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTWPB kasama ang mga labor groups, employer at iba pa para pag-usapan kung magkano ang idaragdag sa minimum wage ng mga Bicolanong manggagawa. Samantha Alano, CSN.